Siyempre, bago. Ito, binalik natin sa ano, tinanggal natin yung mga kinabit nilang mga relay. Kasi nakalaki yan sa -5. Hindi ko na kung naka-on, hindi siya naka-offset ang language. Babaguhin ko, gagawin kong English. Tingnan ko nga kung kaya. Oras oh. Isang oras oh. Isang oras yan. Minuro lang yan oh. Ito yung 134A na bumaba ang palo ng -15. Lakas. Kaya niya magpababa ng -15. 134A lang yan. Kaso maliit lang naman kasi. 12 feet lang. Lakas. Inunlock ko na kasi -5 lang yan. So, yan, oh.